idi kalman laeng. Programang ingkay pakangigan, kadagitang tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno day ta kung mga aldaw kat saan nga balin nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka na giti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tupulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laing. Kaya patulod nyo, iti dahito yung programa, kat maibasa na kita pakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laing. Sagudahin nga rin ti surat, idi kalman laing nga paset ti pakasalitaan, ni pagayam ti gintyon nga napoluan iti sangkapirgis a papel. Idi. Once more. Take two. Idi. Kalman laeng. Idi. Idi. Kalman laeng manong nemi. Tasya kunti sumarno nga maasistir. Ti kaadak idi bangko manong nemi. Tasyak ti baon ni boss. Ti kontraktor, manong nemi, iti magpapayak a construction firm nga mapan mangi-withdraw iti sweldo mi, iti makalawas. Apo, akit medyo panakpilan manong, tado kam nga rin sweldo. Inded ko na, dahil libre iti bangko, manong nemi, iti naisem nga teller. Good afternoon, ma'am. Ay, good afternoon, sir. Oh, medyo takil ito yan. Oo, ma'am. Kang kanayon kayo dito, sir? Dito nga nakadeposito ti pundo ni engineer Artesiano. Siya ti babaon na nag-withdraw no ka. Itaman lang makita ka. Orisi ka. Orisi ka, ma'am. Ita ka lang nga makita. Kinita nakmanin manong nemi nagpintas. Nagmayat iti naornos ka na napudong ang ngipin na manong. Puksak sa kawisyo tiriknak, amang bibuya ken kuan. Kimang puso tirupan na may bagay unay ti apagat abaga nga buok na. Nga sumilseleng, nakalamlamuyot nga tanga abrusanin. Kalkalingan na ti pamagin naman ng nemi no tsak mariro, tantsak. 35, aging ganati 40 years old. Yung nabiyag digiti mata na. Oh, medyo makitkitak manong nemi ti puon ti barokong na naman pa eh. Naka-uniforme. Kaya Italiaon nak manong nemi, kaya isot kitkita eh. Ape kitkita na. Ape ka di ma'am, basol ka di. No ba't matak man ti kinapintas mo? Loko ka. Dahil siguro pangal-alam ka rin di babae niya. Hamay ta ma'am. Kaging kakalitak, itawang pa ti girlfriend ko. Ititawon ko nga 25. Ubing ka pa eh. Daki ma'am, mga taon mo. Patangam. 25 to. Loko ka. Hamit bakit ako? Ngayon nakapimpintas ka ma'am. Kadagupan yung nga datoy. Sikat kapipintasan. Uy, sakti ka bagatan. Ngayon sikat kapipintasan. Sutil ka Baka mamati akin ka. Mabid lang ha. Uwan ma'am, huwag ka lang. No, kaya't mo, tulungan ka agbilang. Anen, no, rakit bundled di kito. Bundled nga pa sumanong. Kapag tati withdraw kit 800,000. O, mat kiti 1 million Irited nan manong nemi adanang kabilan na. Agananat ka lang, sir. Ha? Pudot ito ti kwarta na matakil mag-arod. Tanda ni may 1 million na ito yan. Bali at damat bodyguard ko. Kung naklatan manong naming at ureawan, naruamak mati. No at nga tamang CCM kanya nga kabisado da nga siyak ti kasto yung aldaw ko ag-withdraw ka talagang pakadamang hold up kanya. Ngayon ti imbaga kang kuha na manong naming nga 25 nga tawin ko awang pay nubiak agpapeso. Apay, umat makuso na daan. Yung noong pa nga asawa na rin itong babae, armored kanyang kasano, imposible yung asawa na.
Hindi inalpasa ko manong nemi tinalyaw ko pinaminsan kat siyak tikit kitain nga. Manong, tsak napupuutan nga kinidayak isuna. Oo, naloko ka talaga ha. Kung na. Jamba. Nakamamo kiti pagpitikan ti puso. Gusto na lang ta. Manong at diferensya ti tawon mi. Wala nga age doesn't matter. Kinun ko nakman. Manong nimi idi tamapanak iti nakaparking nga motorsiklo. Wine. Imbag ko na iti backpack ko manong nimi ti kwarta. Idi ta abag gusto nga asidag ako niti motorsiklo nga nakaiparkingan na iti tagdag may palpalais nga sang kibirgis nga papel. Kaslawanan yaman naman ng naming pinidot ko sa ako in bulsa. Iti bulsa ti police shirt ko man. Baka no napatek day jay. Baka number iti waiting. Taya akto. Una number iti luto. Barbareng no swerte na ito ko na. Kaya mga dano na ako naman ng nami pag-isumutin nga talagang parang sardengan ti trabaho kabota 11:45. Saksag ato quarter to 11, quarter to 5. Basta ngamin kasta nga Sabado kat sa panda ti ag sardeng manong taga-awid adot pagawidan di na duma dayo. Boss, ito 10 withdraw. Wala, sikat tagbilang. Ora kita pagsundo. Ang moment ti sweldo tunggal may sak. Stepper mo na. O na nga, baka no ad-absent. Kita, attendance mo no, ad-nag-absent. Complete attendance, boss. O sige, Rod, tap no, alis to da nga malpas, kita gawidan ton, kita adayo pagawidan na. Katsi ka, John, gawid ka? Dito ay aklatan, boss, sagbantay. Dito ay latang palabsak ti Domingo. Maalak ka kami, chicks mo natin na nakadumngag banda dito eh. Kaya po ano serbida ta, idol-duli mo nga armas, kayong pakita mo ganyan, nagdakil, limit boss. Ewan, umapapalak pa eh. Sakla ko mataking guwa ka, tas na ko madumabait eh. Magagara ko na nga. Nagsinukat tamang kiti nga. Naku mamabali na boss, kaya nagbalintag sinukat. Ako puta kasla natin, kasla plus light kadakil na. Alam mo, hindi mo busta. Ang mga namamati na. Manong name us usarakmit kedi no taduma no mailiwak agita alis tumat aduma ti magatang dita plaza. Yung mamamakak ang mga numakaalak ti sakit ko kunak. Iso nga sumapulak laeng dati ko mamatruna ya. Apo no matruna nga takit apo. Kasi nga tangga po nako. Napasin ti sweldo nakaawid dan manon name kat siyak aw maobrakon. Mapanak tulat ang mga andita, nasa dagang karinderya, saan ako naglut-luto. Hindi malagip ko manong name iti isang kapirgis nga papel nga may palpalais. Kinaot ko dito yung bulsa. Ako matan. Nakaipanan na. Palagip ko. Baka naisurot ka natin kwarta ngayon. Kinaman natin bulsak, baka naisurot. Ako matan. Nagloko matan. Naging ka nga ti mangliyawak ti amyanan manong. Pag isumat nga, nagangin ti medyo na fix. De Jen eh! May palpalais man na yun. Ang loko na ito eh. Nabang ko, kinamat manong. Sa ako inalas, ako kinitan nun at nagyan na. Cellphone number. Call me. Kunana. Inahalak ti cellphone ko. Keypad pa lang hindi manong. Awang petiliya, touchscreen. Awang pelat Facebook hindi. Ayan, pagtawag lang, pag-text pa lang hindi. Call me. Ba't maubrak? Di ba dasak man nga tawagan ko na. Nag-ring. Si Mong ba't nga dagos? Hello? Wow! Babae? Hello? Hello? Asin na to eh? Katsi ka, sino ka?
Sikat ito ang tawag. Katapos, damagam na sinuhak. Kasano ko mga tawagan na. Nung dinakaman mo. Kung amin, napidot ko na ito yung sangkapirgis nga papel nga may palpalais. Ah, si kapilat imo na nga timawag kanya. Kalpasan nga inwaras ko data. Kahit mo sa ko inrantam? Idilayang na minsan nakalman. Nangrukyam nga nangiwaras. Nangiwaris. Iti pangopisinaat. Iti sangot ti bangko. Sangot ti bangko? Isod na kaalaak. Imay kami nag-withdraw. Nag-withdraw kita iting kwa. 800,000 pesos. Sika? Siya dati nang asisking ka. Sika? Ano nagan mo, ma'am? Rose. Di mo nakita rin yung tikuan? Nagan ko yung tikuan? Nameplate ko? Hindi ka napansin. Tingamin kita kang kata kita tarupam. Nagpintas ka. Kanta po unti barupong mo. Lako ka. Ape ma'am, nga inwaras mo ti number mo. Kapto, ado da kitay agbaling nga textmate ko, callmate ko. Sikatin mo na. Ket, siyaklat ang aro din na. Saan ka nga entertain sa bali. Hindi dikit mo sawin. Ma'am, pakawarindak no pakabasulak. Na lawat presayta kang nga itay. No, pa mo. Saan ka nga nawaya? Sinag ko na kang kasana kung nga nawaya. Imposible. Nadaan na gini ti first love. Yung manin po dito nasaktan ti puso. Saan ako nga gayat ko na. Yung tsaka mo. Kamanipod mo di mga opisina akong di bangko. Ako meten ti agarim kanyak. Isa man na panunod ko. Nga iwaras ko. Cellphone number ko tatno. Ado tagbaling nga textmate ko. Ngayon saan mo nga nanay ko na. Siklatan. No talaga nga akong paasawang. Na ikariyak laki dikin ka, ma'am. Ano taon mo? 25. Ibaga king ka, di ba? Kunak man ka 25 na taon mo. Saan? 40. Ag 40 akton ito nung may nga Domingo. Birthday mo na Domingo? Sa dinang harti umay ko pagpasyaran kang ka. No. Saan ka pasyar? Diyak kayat. Nangano na kahit ububing ka kami siya. Kung amin yung kari-kari di parents kung saan ako nga kasasawa. Tamabain ako Makikita ko. Dalata ka lang daga ado pwede kita natatay ka na. Nga kasawa da pa Api ko mga nakababain. Ano, Bram? Siyak? Awan, nakatugaw. Awan kadwag dito Ito may isang building ipaspatak dremi. Hala kami nga gawawid. Agbanday kla tatuin. Ag may mesa ka dito. May ka? Sabi ko maumaya ka na pagyanak dito. Sabagay, na kung madamati finishing na mayit ko ada pagyanan tanong ka. Loko ka ngobing. Sana kung ngobing baro akon. 25 years old. Paiso nga mong pinanobiyam? Adamat idiya. Ang isla puppy love. Yung karigito ikat. Italang man nga na inlabak. Nangankan? Hampay. Ori syakit mo. Agmit it restaurant. Sigurado ka? Kahit ko nga ag-dinner ta. Sikat agaw awis?
Sige, siyak di mangi-date kang ka. June, imbaga kadagitagan kon. Imbaga mitay. Sige. Agdi ko sa rabihit sa agrubat. Pangkitakin ka. Ada motorsiklo. Imbaga mo sa dito pangkitang kasakyan ka nakakot sa akin. Ang kababay mo ito. Ito kamabayin. Alangan ba't nga siyak makilubon kang ka. Ano ko sa ito ko sa kapaglubanan ta. Sige, baka nga kanya, kang ka. Nasa dinut pang dagasam kanya. Manong nimi kabayatan ngagdigdi ko sa kapo. Tangkan na tangkan. Dito hindi papalan ni boss. Kasla flashlight ka, tindugkan ka na bukbag na. Ang sa kabaylan ng tungata, dahan tungata makiktot. Ng papanami. Hingga mag-dinner. And then, June. Nakachamba ka. Mga ibsina iti bangko. Pa'y asawa na. Ang balin ang ibagadan to ang babakitak. Ang bali ko napindas mo kisuna. Wow na wow. Manong name awan pa nga ta 5 minutes ko nga nakatakder ti pag-urayak ng pagkakuha na di adda mapusong hata ko nga kotse. Kulay red. Insardeng nan manong. Yeah. Come in. Hawin. Wow. Napinpindas man ang tilanga na manong. Oh my God. Tsaka di pa lang di mangilukat tiri daw para keng ka. Kapata siya ka dito. Nagawis nga mangidate keng ka. Napana nga ro manong nemi. Iti ayan tiri daw. Linukatak. Nagloganak. Indrekap ko. Manong nemi. Gabuti gagar ko kunam. Inawid ko asigo di suna. Kan inamalak di kiti lips na. John, nakalisto ka man. Loko ka. Kit mo tidarom ka? At ang tidrape? Oray na. Ikad din tumit lang ti korte nga. Ikasar ka. Tapno sana ka mabalod. John. Ross. Api nga gluwa ka. Luwan ni Ragsak. Apay? Kunak na no sa anak masarak. Ito pakarik na ti ayat. Ken mamati hakmat nga talaga nga na love at first sight ka kanya. Itilangin panangkit kitam kanya. Sikapay lang tinagbaling nga customer ko nga. Kasi iti panangkitam kanya. Nakapagpagkit. Minsan pa nga. Anin, saan nga dito? Saan nga dito eh? Sige. Mabalik ka din sa saktig drive. Unja kaya. Jacket mo pa i-drive. Kotse sa bali. Kasta? Kastamet. Ngano, adan mapasama ka data. Saan kung tupulos nga. Ipalubos nga sa bali nga makaaraman kanya. Wow! Let's go! Yung baga, kengkuha naman ng name na napinbin na slayangin no, take out kami. Sa iti uniklat ti hotel manong name iti pag-inuman ken pagpanganan ni. Yung manugot manong. Iso pa iti nagbayad Wow, nagswerte kan June. Kita ang kadlay kaya. Gapulag ti sang kapirigis nga papel nga nakalaunan ti cellphone number. Imagine. Idada kami niti kwarto ti may isang hotel manong name. Iso talaga ti nag-prepare. Indasarnan ti pulutan ken mainom. Champagne manong. Isupayan din ng lukat. Isupayan din ng tawag ti duwa nga baso. Cheers. Okay. Ay. Nagimas nga sumrek. Kinunana. Nagimas nga sumrek. Baka ito na madamdama. Marigatan kanto na sumrek. Ha? Kapag marigatan na. Tapay. Saan ka din nga virgin? Virgin na pa lang. Wow. Nakagasgas at aglaw na yun. Numabalil na ako makatitan. Kurka.
At pulutan na pa eh. Sa tapay uminom, no? More romantic. Apay nga mong ti romantic, kita mong pa'y padas mo. Kasat ko nada. Ako ka. Ta, ada dim light dito eh. Ako ka. Anda stereo dito yung hotel. Kahit ko ti sweet music. Mabilang, ha? Timakder manong nemi nga banay nasat ganti stereo katlinoktan na. Yan. Pag-isumat manong, wow. Wow, romantic. Tinaugak pa nung nemi di kita bakante nga baso sa kulintit kang kuwana ti baso na. Another cheers? Nagpulutan kami mit manong naimas, beef steak. Na minsan pa manong sagkatlo kami, dandan mi maibus, tadakil ti tagay mi. Malik na akong tinong ko. June, kahit kundi agoyos. Ako ka, apay, siyak ti mga katitirawatan. Nakapimpindas ka, Ross, nakabangbanglo ka, nakaimas na bibig mo. Nagkat kun manong name di arawatan na. Nakatakder. Kat inarakop ko manan manong name kat naglanang manindig ni bibig mi. Kabayatan manong naming katek tilak ti brana. Idinagkat ko manong naming purwak ko ti brana ito rabaw ti kama. Kalpasan na kat ni minansukon manong naming di kiti virgin pa lahing. Oh, June. Oh, June. Oh, nagbarag ang bibig mo, June. Makasinit. Oh, June. Gusto ko na yun, manong name ti arig na parang karim-kam ko ti may sakalig ti mansanas na. Kabayatan nga mas masahik ti may samano. Tara-taradan na ti pigsa ti asog na manong name mad-mad-madan na. June. Ross. Inikat ko maten manong name ti t-shirt ko. Kaya parang ikat ko inaprusan naman ti barukong ko. Oh, June. Nakamatmatyo ka. Construction worker ko naman. Opo, mo naman taruman sa akin. Ti barukong ko manong. Oh, Rose. June. Kat maabot man ti imak manong name ti barukong na. Kat orela doa nga imak manong. Iti mga apupo nga mga mas-masahe kasi ako pisita hindi natangkan nga pasip na agad. June. Inalisto ako nga nikat ti pantalon ko manong name sa ako inikat ti brief ko kan nakiktot idi makita na kasla timbal ta kami nga idi maikat ko ti brief ko wala nagtak June, jak kaya. Kasla mo lakot kabalyon. Sa nalabas ka nga. Kaya, paamuem. Ha? Paamuem. Igag ka mamtap na umamo. Ha? Igamam ti oray. Doang nga iman di mangigam. Inigkaman ng manong naming as lagtagtagar. Nagbara. Nagkuti-kuti kita. Pagkakasya-kasya. Hala, nauyong mo. Kasla kayot na kung nga. Dung pare na. Aprapusam kami na. Paamuam. Napimpinas manin tapno alisto nga umamo. Isakmal mo. Ha? Amang ano. Agtulaka ka. Alayan. Amuam. Paamuam. Apro-aprusam pala mo na taulo na. Kasta sa modilpatan. Basta maya. Sa mo isak mo.
naamon. Naamon na adadangamat nga rumungsot, adadamat nga umuwi yung ah, ah, come on, come on, Ross. Binangon na, pinatakder ko manong naimis ako, inturon ko na natulid nga nagdata iti kama. Si magpatak ko manong naimis, kitira na bawakon ko na sa ako'y nagkanmanan di kiti lips na John. Ross. Ross. Kabayatan nga agkak digiti lips na manon nami madamaman ti panang mas masahe karikiti mansanas na. Kini addan iti iti addan digiti bibig ko iti mansanas na timeten dakulap ko ti nagpababa manong nami kat. Wow. Narasay. Narasay. Medyo nabit pa yung nagtubo. Tritriman na kano. Kiskisan na kano. Manong nami. Ganito sa pulag ti ruangan na talagang saan na sumrek ti ramay ko. Virgin. Hindi pirit-piritek manong nami ti bugto nga perlas tiga 20 kuweba. Jun. No itay kat madmadmadan na ti asok na manong nami yung itan kat di na mamadmad pa eh. Gapatore na parwa. Nakapigpis to. Jung. Ramay pailaing mano. Anan tulagid din. No kanek. Ngayon maditimangan no hampay nga napotawan ti kuweba. Awan rumuhan. Awan ti gupek basit lang. Isugan saan ko ngayon pagbabati ulok manong nemi imanayin ti ramay ko kinda kulap ko nga nang survey no kasanukin sa dinuntutin na pangipisukuan datoy kasla plus light man. Marigatan lagid di. Baka mapaikis. Kaming garigatak manong nemi nga inya tidog ti romansa tapno ni kasta ket mapagtubog ko nga di na oras. Tapno takatulong na. Gamayatan ti bagik manong name ket ready, sweetheart. Kaya. Hindi tayo gusod kun manong name. Gaboto talaga nga nakatangtangin manong. Pulos nga di agkulpi. Pulos manong. Talaga. Rimuso din manong nemi ganina. Ore la paikis. June. Manong nemi nagsangit. Don't cry, Ross. Sanggang sangit akasta. Ha? Apag-apaman lang ti sakit na may ito naman okay? Saan nga dito kasangit ko? Sangit ka nagsaktyon. Kamaod dyan na ititawid ko nga 14 to no Domingo. Para manakmit laingin. Tiamok kitagbakita kabalasang na virgin. Tiamok kitagmenopusak na virgin. Ay kawanak June, dadimteng kay dibiyag ko. Come on, June. June, come on. Come on. Sige. June. Like mo yan. Oh my God. Thank Lord. Come on, Janan. Saanin nga Virgin ni Rose. Karamanak man langin kan ni isang sangan tikatakil na nagswerte. June. Naswerte ako na naman name uray siyak men. Ibilang kumet na swerte ak. Imagine, 4 years old, virgin. Di ba? Nagbanglo, nagpintas, mga opsyon iti bangko. Idin to the siyak at may sakla construction worker man. Ngayon, guwapo ak. Guwapo peti armas ko man. Huwain manong name kasta una di pa nagpapasmi di nga rabi. Imbes nga short time, manong name in-extend me
aging ka na iti overnight. Takasta talaga ni kini babae once nga maramanandan man nanarunakit ni kunana. June, kahit kumanin, kahit ko agabrot. Agabrot, naladawa kami nga nakaraman eh. So nga kahit kung abrot, hindi kiti tawin nga naglabas nga, anak ka nakaraman. Adamat sa balin tumanin nga nabi, unang gundaway. Agay na natabay laran. June, I love you. I love you, Toras. Nagasagana ka kanimot lang nga makiasawa, di iniinaw ng imsika. Uri man pagtawag kat 70. Hana? Mapututan at pengarod. Kasigurado nga pututan ka, nagsikog ka. Kahit ko unay. Kahit sana kang babawi. Ngam ko nam nga, di mo kahit kapasyaran ka di balayo. Mambayinak ka naging parents ko, papay. Magandang tupay nga bakbakitanak ka na aram. Nang narunag at ubabing ka siya. Apay ko ma, sino ko mga urayam? Tikataib mo? Baka awam mo din di baro akataib mo? Balo? Kahit mo ati balo? Siksikala hindi kahit ka. John, maudi, sakbay nga maturog ta. Di tapay na nga na. Naminado ka nangan kanya. Nangan kamit kanya. Haan. Yagur oray in order ta. Ken mo tuminom? Dito hotel at restaurant na. Order ta tayo naman ta. Tanami mas tuturog ta. Kaya may sabi nga Ricos. Ayat kumanin, John. Oh, John. Ross, John. Koin manong nimi basit laing di turog mi. Tuan sa lang oras manong. Ad-ado nga oras na di. Kinonsyon mi nga wanti sa bali na rabin minuto niya panakpak ako na na. Ibaglakid din manong na talaga nga maya trik na nakakondisyon na. Kanayon manong nimi. Agi na lapit. Juan, mapamanin. Takasad nung di uminga permi nga naglapsat ng babae, nagbanglo, nagkinis ti kutis na. Nagsorte ako kung June. Kabigatan na manon nemi intulog na itinangyala na itinabi. Nandun kayo malpasen. Mabayag pa na ito eh. Kadi, di mabayag pa ganda kanto eh. Sa kanto agawin di lugaryo. Ano nga rin na kon? Sige. Kumakitid mo kanyak tadres mo. Oh no. Saan ka mo medyo balay? Sabi hindi mo kaya. Hanggang rin kahit di parents ko. Ikaw man ang kid di akit. Ada asawa mo. Na. No kumanda asawa. Narigatan ka ko mga ron. Kaya nakita mo di red di blood, di dara. Sabi nga di mo kaya. Andan to sa bali kong daway. Sampay lang ita. Sige. Ang mga mat no sika dito sa bali kung sinunubya ka. Kaya naman ka lang ang taon 40. Yung mamayik to na birthday mo. Ha? Apay din ang imbitaran? Ha? Kasi tulatan. Ako'y tanot ni Aldaw. Sa tirabi isot paskan di balay. Apay nga tinakayat mo ba di balay yun? Dada man ti pakas da awak. Basta. Tsakayat. Bahala ka. Sige, kahit ka rin. Kagura na. Ha? Bagamot ka sa tiyar mo. Una ta. Anya ko apay ko maibain na. Hanggang nga ibain. Ngam nakababain kanyak. Ano ko man nakamabain kat balasan ka man? Dito ka pag sinupyatan ta. Sige, mawatan ka. Garo din.
sumrekak mo tinita. Noombrang mardita. Hindi, maturo ka. Ang papigsa, abrutak ti puyat ko. Talpasan nga dati 30 minutes manong nemi timawag. Hello, Jun? Nakasangbat ako. Nakasangbat ka lang na. Hello, ito eh. Kung na wala namawatan na. Nakasangbat akong kunam. Hindi, nakasangbat ka. Hindi na siya. Hindi ka man nakasasarita yun. Sige. O, nasiyat at nakasangbat ka. Ano obrang marod? Di maturo ka kung baga. Kasanda kang inungtan. Bakbakitan nga mahungtan. Amok Suglabo na nga di mo kahit nga umayak dita. Ta stricto na kiti parents mo. Dito siguro ti kapuno na pa nga nagbakit ka balasang ala. Stricto da. Apa mo? Oh, kita? Saan nga gapot ha? Nasugatan ta puso mi di damo nga ayat. Kat saan ka nga nagayayat. Ngem usto nagbaling stricto na kiti parents mo. Siguro, pautan da ka pa lang inatatal, bakbakatan ka. Amo ta? Kinindalnak na ni mama. O, makitam? Kadalan dapat ikaskan ka? Sus, apo. Abay, di mo kaya tagbalik independent? Gabot akong pa asawam. Pa-under kalatang ka nagititandakin ka? Kung amin, nalalasaanin na hamon nga naskin nga explain. Panagkunak at sangag paot relasyon ta. Anya? Makunam data itan, kalpasan nga. Kawan. Umpay dual daw ta. Kasi di mas pasama ka. Una ta di mo't maawatan ti sitwasyon. Nga mustong stricto na giti parents mo. Uwen. Kaya paiturayan kalatang kanakwada. Abi di kagbiag nga wanda. O ana. Kung amin eh. Adala kit ilimlimad mo kanyak. Di mo iba katipod no. Sige. Kahit ko't maturo. Hindi ito. Sige, baliwan na ito nagsalita. Wala sakit kahit ko ba't maturo. Ngayon saan nga ti mautawagan manong nemi jak matutawag Baka kit no, tanda no, sino takatid tinawag mo makakunada. Baka kit kudutan manin ni inana. Gasim, mga pabisinan ti bangkong, tawan ti 40. Kudutan pa ila ti inana. Nakaw. Galas mo ti kastan. Baka no itong nakap ti kasawa kat biyangan nanto pa lang no. Nagkamali. Uri mong pagsina kami. Nalpasag mo ito. Hindi ba yung unang, api ko magsina kami. Api nga, tsak maawatin yung suna. Unang mystery ti biyag na para kanya. Aging nga hindi palubusan nga mapangkupasyarin isuna. Saan to pala may ikat pa nagduwatok keng kuwana. Anong nemi iti dimteng nga Lunes, dimteng matmanin manong nemi ni kitipadak nga obreros. Katkas may nga timekeeper, neta. Sinipsiputa kita, nag-time in. Danalado ka na kayo, 5 minutes. 5 minutes lang, boss. 5 minutes man lang. Okay lang. No 15 minutes, nandadaraksyon na ko saldo yun. Sige, trabaho man When, boss, handa kawagan di boss. Sa anak ba't nga boss, dadamot sa bali nga boss tayo. Mad-istoryak ka na kayo. Baka, story nga alay manin. Saan ko yung tuloy man. Ape ko may istoryak ka na kwada. Ngam gaputa, mauntun da, kinunak ka na kwada. Mamati ka kani, nga gapulaing ti maipalpalais nga sang kapirigis ng papel. Kat nagbuena sa kaslakla ng abak itiloto. Kabayat nga trabaho da manong nemi istoryak mo di da. Nalayang ba't nga istorya. Kasano ko mabos? Ada napidot ko nga sang kapirigis nga papel nga may palpalais.
at the cellphone number sa jay, tinawagak ko na. Apaw, may isa nga nakalaplapsat nga babae. Kasi nakuha nga, among nga nalaps na babae, tinawagam hanggang pa nagkita. Nagkita ka nga ron. Nag-date kami di rabi. Ay, hindi namin sa rabi. Rabi iti Sabado. Ay, rabi iti, rabi iti Sabado. Dapat ba pagsusorte pagpagakon? Nagsasagis istorya ka ti palso. Aman, nung naglapsat ko na, 40 years old nga naglapsat. Apa ko na, naghimas di kanibibig na. Nagmayat ti sukog ti barokong na, ti paus mansanas na apaw. Saan mo nga dahil muna nga kinanis no amis mo tangan kanyak ni muna. Amo, apaw na ito namin sa ngapulon. Hindi, posible mo ito na boss. Alalay, irapin nyo natatag trabaho. Basta dingdang gandak lahat itong istoryaan. Tapos na trabaho ko manong. Timekeeper, messenger, mang supervise ka na kuwada, ngayon talagang adala tayo aras, lalalo na tayo agbuhos kami, tumulong ako na nagbagkat ka dana. Na kosting hinay-hinay lang palitada at obra, manong name, okay lang, tapati di kita, piyon kita, nakatakdar damat lata. No, nakargaan dan di aramatin di masunda. Nag-istorya manong name, damat sobranaan, iti instorya. Ibagak mo no kasano, nga pinanakpak ko. Amok nga saan da nga mamati manong name, no mampesaan mat nga dati nga istorya. Aging ka manong name, nga timay sa nga malem, adagbus-busina. Ay, Timyo, kamangita na dyan sa nagbus-busina? Napan manong. Sa nagsubli. Boss, sino dyan? Ross ka, no? Apay, siya nga matisap-sapulin na. Kaya apay na saan nga umawag ka niya? Ikidyak man na mo. Iso dahil pagkakada kayo nga babae nga napintas, nga na di may palpala, isang sangkapirkis ka mapil ka tayo cellphone number na. So? When? No? Napintas ang, bakit mo? Na kayo na imas ti bakit? Amon mo na madlaw nga bakit? Gusto Apa nga ta? Di ba gana? Kiting kasalud-sud na ba? Di ba gana? Wala tawagak lata. Nabi ta? Hindi nagtawagan. Unattended mo ano? Apa nga ta? Masudaya ka. Rost? Apa nga tinagtawagan? May gato Napuko ko di cellphone ko. So gamok. Nga di ka matawagan na napuko ko nga ron. O tawag ka nga tawag, di matawagan. May kudot ka nga rin parang cellphone number ko. Isurat mo man, papel sa mo iwaris. Pidutak tumanin. Kasano nung saan ka makapidot. Yung doktor Ramida na yun. Imbaga napuko ko di cellphone ko. Agsardi nga nagtawag at text ka text. Di ba yung magkaking ka nga po, sikat imo natin mawag, nga nakapidot ka rin, tapos ang kapidot ka papel, nga siksikat nulatang kunak, nang ronay di mamuwak, nakit-kita kagaya man. Ken, nakalalain ka. I miss you. I miss you too. Umayag di balayo. Di, taka manin, balay manin. Di ko senda. Urahin ka. Tsaka yan. Apa hindi mo kaya? Umayak, nulakid ta, idyabalayot papananta. Ito problema mo, kahit mo kang mamon dyabalay mi. Kahit ko mamamon di parents mo. No, di mo kaya? Namin binaslangin ng sinatan. June. Talaga kaning kahit nakisina. No sa mo ngayam ang mukanyak na giti parents mo. No madamag mong tulayangan. Nga may isang terror iti bangko kat nagpakamatay. Pakamatay, ha? Tawanin siya sa sarbi ti piyak ko. Namapoko ka. Nga matipat-patig ka unay yun. Kung nagtopeng amin. Mapasamak madmaning na masugat ti puso kasi ididamo. Basol mo lang Ape ko mga basol ko.
Apa nga di mo yung amo na giti parents mo kanya. Apa nga di mo ibagat sekreto. Ada paliman ti biyak mo. Makitam? No talaga ko mga sang ka nga virgin. Nga tinagkuwak patsik ko mga asawam. Nga nagbarinak lang nga kamalalam. Nga mamati akmat na talaga nga virgin ka. Tapanik na kakmat. Sige kan. Gawin kan. Urat ito bumit na ni cellphone number mo. Nabaro. Gawin kan. Sige. Nakon. Insursurot ko't pinagkita kabayatan nga madadayon mano. Hindi pagamumta bigla nga. Pinaspasan na. Hoy! Pinaspasan na para. Diyan ko makita. Alala. Alala. Insiwat mo din eh. Ala. Ay ko. Magpakamatay sa amat ng dilo ko. Diyos ko. Nasadganak ni Timyo. Boss, apay. Nakapaspas pa nagpataray na. Sino? Ni Rose. Nasiputak latang insipot. Bzub ko pero nakalalis to ngayon madayo. Ala, boss. Baka mandisgrasya. Nakaw. Inalak ta cellphone ko manong name and dial ko na ta cellphone number ng intend na. Nagre-ring. Sungbatam. Sungbatam, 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 sungbatam. Di naman sungbatan. Nagluko na ito eh. Anak kinuha na nga tan. Sungbatam, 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 sungbatam! Anin ako, boss. Pakas lagalagmao yung. Di naman sungbatan. Diyos ko, ya. Numadisgrasya kat matay. Kargo di konsensya. Kasi di rin naglaki di bukod ko a konsensya. Ano namin, boss,aya. Ape kasi kami. Kaya't na nag-date kami. Imtsak mat kaya. Iso ka dinadya sa istorya mga babae. Iso. Kung sila saan ka mga mamati. Iso. Nga mapi nga, di mo kinayat. Nag-date kayo. Di naman kayat nga. Amunak ka na giti parents na. Mapi ko ma. Ano question na ko ma? Amunak kaysa na parents na. Nag-date kayo. Mapamumanin, banakpakin. Isko ya. Hintayal ko man yung manong. Nagriring lata, din sungbatan. Rabiin manong nemi di baliwak ng tawagan. Sinong batan nan? Hello? Ross? Ross, kumusta? Ayan mo. Hospital. Ana? Dito hospital. Tapay. Desgrasya. Imposible ah. Nakalukloko ka. Dati ito hospital. Baglaki din ta. Napimpinas ko mga taya kon. Anak na sugat mo? Awanin ti rupak. Ana? Awanin ti pindas ko. Ana? Baka dinakayatan. Nadadahilan ti rupak. Isod na itamat sa aming tikotse. Ana? Hanggang angaw ka. Kino na disgrasya at kasi yung oras sa hanggang kumapay nakapuot. Lukluk ko nak mo. Nung yung hospital tayo mo. Tsaki bagbaga. No, nandanagan nak lang. Anong talaga napasama kang ka? Ayan mo. Dito ito palahin. Tuwanig ti kwarto. O maladagas na napasama kang ka? Awan. Hapi ko mga pakamatayak. Anak mo din, mauyong daw nagpakamatayak ko ma. Sumunti ko na. I'm sorry ha. Tasaan ka pinatgan. Di mo gamin kayat. Sige. Itong birthday ko. Numay kanto. Itong bigat na ita. Agari. Ana, Sabado pa lang na bigat. Tumim sa bigat. Aywan ngayon. Sige, kundo kang katedres ko. Ito may kanto. Ambukan do ka na kiti parents ko.
manong name nagado nga tao nga pasig nga babak nang da. Ito kay ganda ti sumrek manong name siniranak ti gwardiya. Boss, mabitlang boss. Paano boss? Pero matandarak. Kapinanom na ta birthday celebrant at ang lang invitation mo. Abi, verbal, intawag na kanya. Dangamin patakaran nito boss nga nagati adari pakita ng invitation card iti sumrek. Sa mesa sir, nakarangid ka. Rangid ka dito eh. Nakamaong nga nakarabersus ka. Nakaka-t-shirt. Kita na kita yung matandar. Ang mabaling ka di, nga kaing kaiba ka kini Ross. Ni June ko na. Sige, mabit lang arot. Madamdama pa manon name ni Ross, tinakita ko nga mas asidin. Nakapurpurmamag namin tarwatan da, manong name. Kaslamay sa prinsesa tilangan naman. Happy birthday. Pasensya kan. Nalipatag yung bagang formal ka uma. Alangan ba't nga pastrikan kakit. Kasta tilangan. O mati formal nga rawatag nga. Ta construction worker akman lang. Awan ti letter mo. Awan. Awan ti slacks mo. Awan. Bawang lang. Mabit lang. Iya lang ka. Barbarang umanik ang ganay-gay. Arawatan ti. Kapsat ko. Tapi ko mga amin nga. Pati ngamin di kita ni. Nag-serve na waiter. Nakapurpurmal da. May gidjat ka eh. Di adada nga. Saan nakakayan di parents ko. Nagawit ak lang aro din. June, no. Sikat agpasken, awang kumati sa baling mapaturay no saan nga sika. Awan ti sa baling masurot no saan nga nagdi parents ko. No saan kang umakkal ti parents mo. At ayo makaasawa ka. Nga damayit kang ka. Inakon. June, mabit lang. Inakon. Bye. Kinanak manong namin sinakayak ti motorsiklo sa kupinagandan. June! Insartin ko. Abay. No kayo mo't sumurot ag luwangan. Kapag ko mga sumurot aking ka. Okay man lagayam. Sige. Kangaro din. Kakaiso na nga birthday ko. Sikaman ngamin. Ibagang mat kang kangawad por mga arawatak. Ikang kakunak mga inak mga ala. Saanin? Hala ka may karika na kayo. Gabot na may saklang construction worker. Sige na kon. Ginaybay akon man. Umuripukpukawan na. Nung kastanduwad lang ito maasawa. O rin na pintas. O sa serbina. Ano sa serbina? Awang pulos waya-waya na. Babaa mo. O ragat na ramanak mata. Nabayag na saan ko tinawagan, tadi mat tumawag, abay siya kumati tumawag kang ka? Magtatak ko ng kakuma. Naging kamanong naming ang malagip ko nga tawagan. Agriring. Ada nang receive. Di mat agununi. Hello? Ako, sino ka? Lalaki? Sino ka? Sige kanina tayo pagmamauyungan ti anak me. Kanang nga makagam ti cellphone so na. At ito yan, John tinaga mo at isot na kapunbok titoy. Apay, na problema yung kanya. Tarantado ka. Sige lang may sa construction worker kapag pamuyon ti anak me. Mataprobre kayo met sir. Hanggang bali, orisan na ka kaya. Kasi at ba na muakon tapnurugya akong nalipatan ti anak yo. Ti anak yo nga umpulos ti waya-waya na. Gabot ha, ting-ting lenjumet. Di yo mo, nakitaan ti pakaragsakan na. Ino mag-asawa, makiasawang tumadla ta anak, misangang kaskeng ka. Kinapod no, nagadada, inreto mi keng kwa ng Amerikano. Amerikano?
Makatakdakil kanya kung da Amerikano. Bastos! Ah, kinansel na. No, saan? Di saan? Nakatutlugan. Huh? Ang barakong bato, ang balya, nalpas mo nga naalak ti bulibol ko. No kastamat lang ti pamilya pagkakamawang. Huwag na. Natupala dito sa baling ang babae, ang mabaling ko panakpakan. Huwag na. Hoy, nagoy. Ha? Abe, sa kalakalag mo yung... Abe, da ka? Nalipatan ka din nga miyanak met. Sigamat tim yung. Sila kalag mo yung pinagmauyong na ka na dyan nga Ross. Ay, apo, ay, Joan. Saan mo ipalubos ng babae at imang pabagtit kang ka? Ti pamayam, di babae at agbagtit ka po kang ka. Mani po di manong na imiyawanan ti contact me. Dahil daw tawagag na dyan nga number. Unattended manong. Iti papangko iti bangko manong dinamag ko. Nag-resign ka nun. Aging ka, may dinagsubliak manin nga napan-nag-withdraw, dinamag ko manin, at ka nun sa Amerika. Ay, isang kapirgis nga papel nga may palpalais nga naka-ilan na dan di cellphone number. Jack to pulos malipatan ko na nagsibot na talaga nakalalagip day. Kada gito'y manong naming agtawin na konti 27, naman na, tawag ko? 37. At asawa ko manong. Malmaliwak tong istorya kang gano kang sano, iti panag-amumi ken panag-asawa mi, ken ni Viuli, nasawa kita, ken dituwa nga putot ko ken kuana. Dito nga ron, ti pagkasalita akmanong, kanagawa naklaunay, iting ka panangibasan, ito may sa kadagiti paset, ti kahapon lamang, uno, iti kalman lang nga paset, ti pagkasalita. Kanagawa naklaunay, iti anos mo, ket sabi ko matadamat na ibatik nga adal, liwliwakit pagsalmingan, ti biyak, kadagiti pata kadimngeg, kinagbuya, more power to your program. And God bless. Toy nga ro daggaman nga pagaya mo, June. Ti pagkasalitaan na nga napauluan, sang kapirgis a papel. May palpalais nga sang kapirgis a papel.